Hi everyone, my name is Gian May and welcome to my channel. I know, right? I'm very important. Day, talinis kayo, Day. Makapatay og mga libakira. Zay Rose Bakay kang Zay. Hi there, darlings! Welcome to the first ever episode of J with the Basics. So in this series, we're gonna learn about the basics about makeup so we can recreate the makeup look that you visualize. Importante ang basics nga makibaw ka kay aron you know what to do and what not to do in terms of that makeup na imong gusto i-achieve. So basics are the essential knowledge that you have about makeup. So if ever na ay maingon mo, basic naman kay kawi. Tubaga nga. I know, right? I'm very important. Okay, so for this first episode, ato ang first na i-learn na makeup basic is of course ang atong kilay. For me, there are two ways for you to do your kilay. The regular side and the HD side. Regular side mo na siya mong everyday nga ginabuhat, like kung mulakaw ka somewhere, ako kung mo duty ko, mo na siya marag easier nga part. And then the HD side is kanang ganahan ka mo glam up. Mo na ni nga time nga detailed kayo ang imong kilay nga makita ang kanang strands sa imong eyebrow. So we will tackle both of that. So by the end of this video, pikas na ang kilay. So we'll have the regular side and the HD side. So without further ado, let's get on with the video. For the people na who already knows about the regular side of kilay, medyo always na nang nilang gibuhat, you can skip this part and then go to the HD kind of brows. So first things first, what you will need para sa imong pagkilay is of course ang imong eyebrow product of choice. If you ever use pencil or pomade or powder. So I usually use pomade. It's easier for me and kanang mas clean ang ako ang pag-makeup if I use pomade. And another thing you will need is of course ang imuhang eyebrow brush with a spoolie kay para ma-blend out siya. Okay, let's start. I'll be using the Anastasia Beverly Hills na pomade. It's in the shade na medium brown. So we're gonna work on this brow, on this side para sa regular na pagkilay. Okay? So what we only need for the regular side is your pencil lang and spoolie. And for pomade is of course ang eyebrow nga brush and ang spoolie as well. So as always, I heat up the product at the back of my hand. So take a product and then heat it at the back of your hand. You always start nga nipis ra. Always start by brushing your brows up. Para ma-outline Day, mo asa ang dapat nanginahanglan. asa ang nanginahanglan og more attention, more product. Always, if magkilay ka, you start at the angle or almost at the tail part. Dili ka mag-start sa front. I think many already knows about that. We don't want harsh nga center sa atong kilay kay marag. You just don't. Now that you've already brushed it up, start ng imong pagkilay. So, at the bottom part, at the angle, mag-outline ka sa imong kilay. And then, go to the tail part, not too much. Mag-outline po ka sa ibabaw. Okay, common naman siguro na siya nga you will follow like an angle if dili pa kakaayo anad sa pagkilay. So, kani siya, kaning sa outer sa imong nose, up to that part, ana ra kakutob sa imong pagkilay. Not too much, kay medyo duol na siya kaayo, murag close na kayo ang imong duha ka kilay, girl. Mas close pa imong best friend. And then, kani nga angle, which is align siya sa imuhang iris towards the ana mag-start ang angle sa imuhang kilay. The next one is this angle diri sa outer part sa imuhang mata, and kani siya mo na siya farthest ang length sa imuhang tail, ana siya kutob. Okay, so that's it. Na-outline na nimo imuhang kilay. Kung unsay salin nga naa sa imuhang brush, more siya mong gamiton, but this time instead of gama kag harsh nga line, you will follow the direction sa imuhang kilay and then go up as well. Pero be soft-handed ani nga part para dili harsh ang imuhang line, dili harsh ang color kay we don't want that to happen. If ever nagamit ka og lapis, you outline
the same parts pero dire let the spoolie do the work. So kana okay na ko ana, happy na ko ana. Next is we will fill in the inside of the brows. To the middle part ra gihapon. Kay na koy mga sparse na area sa huang kilay. Kana ra pud hong sundon. And then with the spoolie nga part, mo na siya mong gamiton. Brush ka towards the direction sa imong hair. And then imo siyang i-drag padung sa front sa imong kilay. See that it's not too harsh. That's it. That's how you do your kilay. Dili ka mag-harsh dayon. Mag-start ka sa minimal nga amount and then you outline the kilay. Outline the lower part until the tail and then outline the upper part. Dili you ka mag-start diri sa center part sa imong kilay. Always blend. Never good nang mga harsh nga colors sa imong kilay kay lahi na siya tan-awon. Ang kilay mo good mag-define man gud siya sa imong self. Kung harsh kayo siya o color, of course, medyo isro ka kay tanan imong face, ma-focus ang tanang attention sa imong kilay other than the rest of your face. At this point, for everyday, mo stop na ko. Muna na siya ang ako ang pagkilay. Pero we can go further into shaping it a bit more with the use of a concealer. Ganahan kag medyo clean and sharper nga kilay, then you use the concealer. So we're gonna do that as well. So the concealer we'll be using for today is the Fit Me na concealer in the shade 20. Muna siya atong gamiton to outline. So you just take the wand and imo siya gibutang at the back of your hand. With the use of a small na angled brush, pick up ni mong product. Still, the same sa pagkilay ni mo, mag-start ka sa lower nga angle. Next is ang upper nga part. Drag ka pa dong sa front. And then, kuhaon mo ang excess nga product from the brush. Imo siyang i-drag down padung sa imong eyelids. Imo siyang i-blend down. Ako, dili na ko siya i-blend further down padung gid sa akong eyelid kay magamit magukog eye concealer. Imo po siyang i-blend outward. For a cleaner nga pagkilay mo na siya imuhang buhaton. And that's it. We're done with the regular nga pagkilay. That's it. Sharp na kayo atong kilay, day. Day, talinis kayo, day. Makapatay og mga libakira. Ingani ang imong kilay every day para laban, day. Pak! Okay, tabihan kayo na. We're done with the regular na kilay. This time, we're gonna go to the HD nga kilay. So, muna siya katong super detailed. Ganahan ka nga glammed up ka niya. Ganahan ka nga maklarap ang strands sa imong eyebrows. Okay? So, for this kind of eyebrow makeup, what you're gonna need is eyebrow soap. So still the same, I'm still using the Brow Natural from the Philippines, and you're gonna use a spoolie. This spoolie came with this one, and then still ang imong eyebrow product and eyebrow brush. Okay, so what you're gonna do is wet the spoolie, and then you are gonna take the product with the wet spoolie mo siyang i-brush sa product until sa makagama ka og paste. And then ang excess, naka-excessive man ni siya kaayo, imuhar siyang ipahid sa kilid sa imong pot. So now you're just gonna brush up your hair using sa imong kuha nga product. Brush it up and then brush it out. Stay light-handed. So na siya direction sa imong kilay, and then imo siyang i-flatten. Nya kung taas ang kilay, imo ra siyang agian. Take a cotton pad and then i-clean ra nimo ang excess sa soap. And then you're just gonna take your eyebrow product of choice. If you're using pomade, magamit ka brush, it's better nga clean ang brush. So I'm just cleaning it with a cotton pad with micellar water para tangtangon ang mga products nga na dito kay mo clumpy siya, mubaga gani siya. So dili ni mo ma-define ang imong
hair sa imong brow. And you're gonna take again eyebrow product, heat it up sa imong skin, and ang imong buhaton is imorang i-fill in ang mga sparse nga area. So kani nga area nako kay sparse man na siya nga area, mao na siya akong i-fill in. Stay light-handed all throughout this sa imong pagkilay. And then kay wala may tail ang atong kilay, you're gonna make a tail sa atong kilay. So, ang direction sa imong pag-fill in sa imong brows is kung asa ang direction sa imong eyebrow. So, going outer part mo na siya. So, ato pud ta padong. Dili nga sa part sa kilay kay ang sa taas raman dapit ang medj sparse. So, ana ra pud ko nga area magbutang gamay og product. And the rest ang kilay, okay na siya. Baga magug ko og kilay. So, if ever ako siyang i-fill in pa, ay, nang zay. Marahos ba kaya kang zay? Okay na siya. Marahos siya bushy. And then, there's no need for kanang further blending gani. Kay, nipis ang imong gigamit nga eyebrow kani. Actually, pwede nini mo siya panipson pagamay. You're just gonna use lash glue. Mo siya ibutang sa tip para marag mas para gani magpilit ang kaning tumoy nya inig-apply nimo sa product ang mo siya imong faux nga hair. So if nipis kag kilay, useful kay ni siya. Advisable nga 2 shades of eyebrow products imong gamiton. Darker diri sa tail na part, diri nga part, and then diri sa unahan dapit is a lighter shade of color. Pero kaning ako baga man kog kilay, there's no need for me to shade further. Kaya okay naman siya, Zay. Okay na kayo, Zay. Alam mo yung kilay. So, what we're gonna do now is, imo na po siya i-clean. Ingani nga pagkakilay, mo na siya nga time na needed ko mag-clean. Kaya kung dili ko mag-clean, dili siya nice tanawon, dili siya define tanawon. So, the same concealer that we're using is the Fit Me again. And we're just gonna take it at the back of our hand. And using the same brush, angled brush, nga guba na siya. Working pa naman na siya. Yung naguba siya day. So, magkuha ka o ka ng product. And, imo siyang i-shape. So, the same. Mag-start ka sa bottom part. Ay! Dagan kayo. See how nipis ang kaning sa front nga dapit. Like, di mo siya bag-on. Unlike sa diri nga part. Kaya marag dako-dako manguga og space para mo blend down. So, okay ra siya nga medyo baga siya ana nga part. Pero kung sa front, like, gamay ra kay kag space para ma-blend down sa product. So, gamay ra jud kay nipis ra. Kanang makatusok, Zay, sa imong mga levakara. Mo ni siya nga kind na eyebrow nga ang imuhang pag-shape sa upper nga part diri ra sa tail. Kay basically, ang tail ra man jud ang ato ang gigama diri adzay. And then, kung ano mga excess nga nasa brush. And, imo na siyang i-blend down. Na-blend down na nimo siya. So, kung imo harang self, imong gi-make-upan, you can use your finger para i-blend pa siya further towards the skin. And there, you've got your kilay. So, see how detailed. Makita nimo ang strands sa imong eyebrows. And pero shape ni mo ang tail nga part. Kaya usually ang tail nga part ang dili kay defined. Munang ang tail ra nga part usually good ang imuhang i-fill in. So there you got it, guys. Nara ang ato ang duha ka kilay. 2 ways to do your kilay. So we have here your regular side. Naka-shape gyapon siya. Ang color ng gid sa hair kay medj baga siya. So murag define gyapon somehow ang hair sa akong eyebrows. And then, we have here on this side is the HD nga kilay. So, in here, mas defined ang hair sa imong eyebrows. And, dili kaya siya too much nga color. See the difference of both my kilay, of the regular side and the HD side. Guys, we're done with the basics with our kilay. So now you know how to do a regular kilay and up it a bit more and do the HD brow. Okay, so tips in doing your eyebrows. For the color, sa shade sa imong eyebrow product, choose 1 to 2 shades lighter than your hair color.
Ayaw ng dark, ayaw ng black. If black ang imong hair color, of course, don't use the black na eyebrow. Kay murag harsher siya kayo tan-awon. You can do that for like creative looks, pero dili siya for everyday and for glam up nga kilay. So for black nga hairs, you can use dark brown or medium brown nga eyebrow products. For us nga usually dark brown na atong hair, you can use the medium brown. And also for choosing the color, make sure nga dili siya more on the medyo warm or medyo reddish. Use the ash nga murag undertone nga eyebrow products. Next tip is kato nga akong giingon ganiha is to follow that angle nga idea sa pagkilay. So, diri ra kutob ang line sa center, then dara magsugod ang angle, and then dara ra kutob ang length sa imuhang eyebrows. And the next tip is you start at the bottom kung mag-outline ka, middle, bottom, and then going to the tail. And then kung sa remaining mo na yung gamitin sa center nga part, and imong iwahi ang upper nga outline, and then just fill it in. And then use the blending brush to do the works para sa front part sa imuhang eyebrows. And another tip is ayaw stress out if dili even ang imuhang kilay. Like dili gid na siya magpariha. Gani ang ako ang better nga kilay mo, nagdali ra kay nako siya na purma, kani siya ang medyo lisod-lisod kay nga kilay, but somehow I have learned how to manage it better. Okay, treat your eyebrows as sisters and not twins. Kaya miski ang twins na adyo na siya difference. Okay, go as even as you can and don't stress out if it's not that even anymore. Yeah, sa paman. I think that's it. I think I've talked about most of the things nga gipangutan na sa akong mga friends before. And if ever naamoy mga questions nga wala na ko na-tackle din nga video, just comment it down below and then I will get back to you with a response. And I hope you like this one. I hope you learned something. Ma-apply mo siya in your daily kilay journey. So that's it, guys. You've learned the 2 ways of doing your eyebrows, and I hope you like this one. And we're done with 1 episode of the J with the Basics, and I'll see you on the next one. Nakalimot ko! Nakalimot ko! So, guys, don't forget to hit like and subscribe to my channel and press that notification bell down below so you'll be notified every time I post a new video. And I love you all so much, and I'll see you on my next one. Bye!